problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Sige, Huwebes 25 Nobyembre, sarong bulan, Christmas na. Kaya lang, sarong bulan bago mag-Christmas, eto po tayo, brown out maghapon. Bata sinakob na naman, so tingog. Merry Christmas! Pira ka mo dyan tabi na nagantabay sa di bateriyang radyo. St. Jude Gunyan. So gabos tabing devotos ni St. Jude, pasalamat lamang kita sin maghagad intersesyon sa oral ng pagbuhay-buhay. Diyan po sa Lapu-Lapu. Good morning sa Indo dyan. Sa Lapu-Lapu, kay Pading June Pitero. Tingog Kanbanwaan, sagod kitang alas 10. Nagkapirang minuto na lang initabi ha. Almost 45 minutes na lang tayo. Katuwang ang tropa. Kompleto. Pading Jim, kumparing Al, kumpadreng Jomar, si Ands, Buda si Luens, sa Manibela, Henry de Boy Mata. Technical control, tandem, Tatanems, Flora on board. Siyempre, ang navigator, the big man himself, Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. Maray na aga kay Sir Popoy Balmes sa familia. Regard Sir Popoy, buda kay Madam Tabi Ecstasy. Yan sa JRB Calibration Center sa Lapu-Lapu. Good morning dyan sa Cafe Zebra. Ba talaga naman ha? Puwerte dyan sa Cafe Zebra. Dyan sa Pawa. Dyan baga sa ATV ni Siloy Chan. Parte dyan sa Cafe Zebra. Adangog ko dumang kasubang kita tabunjing. Aram ito so kantakan Queen. So we will rock you. Jun Jan Chan. Jun Jan Chan. Jun Jan Chan. Ay, so magano? Me gusta me. Kay naga dyan kay former city councilor Seloy Chan. Maray naga tabi sa imo, sir. One more Chan, sabi ni Seloy. Jun Jan Chan. Sa production center, yaon dyan. Kaya sa newsroom. Sa padagos pong pagantabay kan mga istorya lokal, national, international. The man with an eagle eye, pagabot po sa mga masustansyang bareta. Bareta po na may efekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang komunidad asinasyon. News Manager Mardela is the name. Yan man tabi sa production center. Si Angel Mustasa. Ang samuya pong anghel. Sa IT, ang samuya pong engkargado, tandem ngunyan tabi sa samuyang full digital broadcast worldwide po yan. Kaya ang DCGB po on air sa paagikan radyo region-wide sa DCGB AM on air. Online, worldwide po yan, full digital broadcast DCGB News Online. Sagkod sa YouTube. Yaon dyan si Arven, buda si Richard. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez.
Ay naagad yan tabi sa Indo sa Cafe Zebra buda dyan sa Tribal Village, your brother Tribal Village tabi Check, 1 2 1 2. Adangog ko naman Jun Chan Pio Fernandez. we will turn you Jun Chan Sa CGB. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. present ang sa kuya pong number tandaan nindo ang number ko tabi sa Smart 0961-759-0888 0961-759-0888 sa Globe 0926-0156-020 that 0926-0156-020 sa Globe ha. Sige, sinong nauna tabi Bonjing tae bungkaras ta na ang mga report diyan sa luwas. Aramon tamo na ang istorya katuwang dyan si Luwens na Barcena. Luwens, maray na agatabi. Go ahead na. Yes, salamat tabi Sir Pio. On assignment sa location ng BCTV News niya on digdi sa Albay Astrodome na kung sa tabi Sir Pio. Nagpapadagos na ganyan. Ang pagpuon tabi Sir Pio may kinaraman sa payout kan mga beneficiary kan dole tupad. Niya na tabi digdi Sir Pio si Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. kanako Bicol Party List asin si Regional Director Maria Zinaida Quintita kana dole Bicol may kinaraman sa siring na bagay tabi Sir Pio para panginutan anasambitan ng aktibidad sa mga oras na ini nag-uulay pa tabi Sir Pio sa duwa asin na so mga beneficiaries nagatos na mga beneficiaries kan tupad niraon na digdi para maghalat kan payout importante tabi Sir Pio na makaulay at si Congressman na Pino Garbin may kinaraman sa kiring bagay asin na pandua. Yon si Secretary Bello, no? Paabot pa lang tabi Sir Pio. Ayun, paabot pa lang. Paabot pa sana. Sige. Sa masius na mientras na nag-uulay pa aditi ng location tabi Sir Pio. Grabe mo nilang kaugmanig na mamatian kan mga beneficiaries. So yung kinabubukan ng tabi Sir Pio sa halos mapanoan na astrodome sa mga beneficiaries na ini tabi Sir Pio. Nagpaka-green ini mga nagkaraon ini na service ng mga barangay sa paag kan tupad sa project sa partner on Department of Labor and Employment. Department of Labor and Employment sa Dole Bicol naraman sa series bagay tabi. Tabi Sir Pio si Congressman na Pino Garbin makaulay kami kinaraman sa series na bagay. Kung marinal po, doon tayo lang po sa DCTV may kinaraman sa series natin. Ay Pio, marinal daw. Yes, Congressman Pido. Good morning tabi. Sir, ano kwan? Yaon dyan sa mga tupad beneficiaries tabi? Well, yaon di so tupad beneficiaries from Legazpi. And of course, will also be participated by LGU Ginobatan, LGU Libon, Santo Domingo, Malinao, Diwi, and even in City of Tabaco. And the good thing about this PO is payout ini. So, marireceive na ninda sa indang pinagtrabahuhan. Basically, ang tupad, ibagasukang tao taki temporary work duman sa mga displaced workers. And so, we have this program whole year round na kutsain ang Barangay Cruzada, Sabang, Mataanag, Tabangan West, Tula-Tula, Paisan, Umalno, Drawis. Ini ang subject ng payout nun yan, tabi Pio. Yan, opo. Yan na payout date na backgrounder sa natabi kung Pido. Gura naman na nare-receive mga beneficiaries. Go ahead po. Well, 3,100 tabi Pio. 3,100 and ano yan po, monthly or quarterly or what po? Well, Pio, inisyo resulta kang pagtrabaho ninda for 10 days. It's a community cleanup. Pio, so mga warang trabaho baga o nagkawararan ki trabaho, tinawan taki programa sa paagi kan tupad kan Department of Labor and Employment. Yan, oho. Iyon na ang tabi, Congressman, so nag-alokar ka mo ng pondo, Congress, through
allocationing funds kaya nakakahinguha ka mo na makahanap ni mga beneficiaries taaram nindong may pundong ipinag-alokar ka mo sa dole pig-connectar nindo tabi dyan. Well, that's true, Pio. Oo. Especially this pandemic, we need more direct financial assistance sa pagi ka mga programa na sa makaka-uplift ang kamugtakan kan sa tuyang malalay na sektor, lalong-lalo na ining mga displaced workers. Opo. Kung may ba kita, si Secretary Bello will be arriving. Ano po ang sa tuya man na pwedeng mai-connectar using you being our representative and being Ligaspeño Tabi. Go ahead po. Well, Linot, nakulawan na sa tuyang pasalamat kay Secretary Bello sa Departamento ng Labor and Employment sa padagos na pag-akomodar sa tuyang mga allocations, initiatives through funds like the Government Internship Program, the TUPAD Program, sanganing makapag-avail sa tuyang mga kababayang Bicolano na warang trabaho or those who wants to experience government services in the front line, itong GIP. Yan, that covers 18 to 30 years old PO, na kung saan at first hand you will be experiencing government service in the front line. And nagkagayon na kay ni PO na programang GIP, aside from TUPAD, itong GIP trainista, nagiging regular employee, tiga-absorb ka mga ahensya kang gobyerno. Pagbarayan sa indang performance. So, our message to the Department of Labor and Employment is, sana, we continue to allocate funds for this para mas dakul pa ang makovert ang mali duman sa mga displaced workers na dahil sa pandemya, nagkawararan sa trabaho. Opo, Congressman kasuhapon may naghahapot sa kuya, senior citizen from Stanza dito, diyan sa sur. Kuno ari mandang schedule and ano po, gabos na barangay na may senior citizen, tatawan po tabi ning sukas assistance, over? Well, gabos na Legazpi barangays, 70 barangays. Right now, we are serving for 3 barangays in Embarcadero, Barangay of Lapu-Lapu, Rizal, Barangay 19, Barangay 21. At sa nahapon, Barangay 15 Tabe. So, every week there's a schedule. Opo. So, magalat lang Tabe ang sa tuya mga lolo at lola. Opo. Yan. So, the assurance is igwa, gabos na mga senior citizen sa manlaylay na barangay digdi sa Legazpi ano tabi, Congressman. Madali, may apod tabi kay Congressman, baka maakomodar lamang. Hello, good morning tabi. Hello. Yes, good morning po. Nagdadangog po si Congressman Pido. Go ahead po. Ano po yung lahat ng senior citizen? Kasi po ako may pension, kaya lang, kung hindi pa dinagdagan ng 1,000 ni Duterte, ni Pangulong Duterte, 1,500 lang. Dalaga po ako, walang nagbubuhay sa akin. Opo, yan o. Congressman tabi. Hello, Congressman. Hello, Luwens, makikuan. Go ahead, Gargan. Opo. Congressman, nadong mo tabi so kaputan kung gabos na tabi maski sumay pension na senior citizen tabi, Congressman? Kwenta po ka mo, I think ayuda na pinagkatautangon yan sa DSWD was in a form of augmentation support for their daily needs. So regardless of whether may pension ka o sabay ka. Ayun. But the only thing is, kung susarong agom nindo may pension tapos recipient ka pa, kiri ang guidelines, karo lang sa inda. Ang makareceive. Yan, okay. So, madam, tabi nadagog mo tabi si Congressman? Hello? Ay, siguro nakamonitor na ito, Congressman Tabi. So, gabos pa, no? Gabos basta ang sistema is itong sa mga may agom na may pensyon naman, saro lang ang magiging beneficiary Tabi, Congressman. Well, tama po, Pio. Salamat, Opo. Tabi Pio. I Thank have you to so much. proceed Opo. and mapo ng programa. Opo. Thank you so much po. Sige po. Opo, thank you so much, Tabi Kong. So, yan Tabi sa PIO, si Congressman Pilo Garbin. Na ako, Bicol Party List, na nanginap ko niyan digdi sa nasambita ng aktibidad kay iba si Regional Director Maria
Zenaida Campita, Mhm. nakalagpas sa garing sa Tuya, Sir Pio. Iyo. At kaoni, kaulayon tanim na minuto si Regional Director Campita, may kinaraman man sa Ensaymang Tandole, may kinaraman sa aktibidad na itabi Sir Pio, nilatabi si Regional Director Campita. Ma'am, good morning po. Sa DCGB po tayo, lahat po tayo ngayon sa DCGB. Wait lang, may asikaso lang tabi Sir Pio si nag-alat na dito na minuto, may kinaraman si Sige, magchepo ka na lang tabi Luwens. Naputol giraray si Luwens on air tabi, naputol ha. Okay. Naputol si Luwens. Sige po. At may nagparaharapot pa tabi ano? Oh, ito naputol na yung Hello. Hello, go ahead Luwens. Roger. Kunin na may secret layan ng tabi Sir Pio madali si Adi Campita. Baka dito tabi Sir Pio minuto. Matigdi na kaya si Secretary Sylvester Tullia III para magtauman kan sa iyang minsan kinaraman sa siri na bagay. Tangani ng Arka ni Luwens, ano, pag na kuha mo si Director, i-diretso mo na tanganing bakita mo sa time ko siya. Go Okay, ahead. tabi Sir Pio si RD Campita tabi. Madam, good morning po. Advertising ngayon sa DCGP. Misay po sa ating mga tagapakinig na tayo ay bibigay po ngayon ng payout sa Dole Tupad. Si Pio Fernandez po nasa kabilang niya. Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga tagapakinig. Ngayong araw pong ito ay isang mahalagang araw sapagkat tayo ay magkakaroon ng payout sa mga tupad na nagtrabaho. Mag-a-award din po kami ng mga livelihood projects sa mga selected beneficiaries. At ganoon din po yung sa OFW, courtesy of OWA, mag-a-award din po para dun sa mga beneficiaries ng OFW ng OWA. At ang pinakahuli po yung makasaysayang payout sa tupad to be witnessed by to be awarded by our own Secretary Debot Tupad Belio. So yan po yung mga ilan sa mga mangyayari ngayong araw. Ito pong ating mga tupaders ay sa initiative ni Congressman Alfredo Gardin. At sa host natin, nagpapasalamat kami kay Governor Bichara of Albay para po sa pagbigay sa amin ng lugar kung saan idadaos yung ating awarding ceremony. Opo, ma'am. Hanggang kailan po ito magpapatuloy na ating programang tubad po para sa ating mga kababayan? Ito po kasi ay naging regular na program na ng Dole. Subalit, siguro po kung sa mga darating na panahon, ay talaga po ang nature nito ay emergency employment. Kaya lang po dumami siya sa panahon ni Sec Bello dahil nga may pandemya, kinonsider natin siya na pantawid man lang o emergency employment para sa ating mga kababayan na nawalan ng trabaho at naapektuhan ng pandemya. Sir Pio, may iapot ka pa tabi kay Madam. Negative naman tabi Luwens, tabata nag-programa na dyan tabi. Go ahead. Roger to that. Ma'am, message na lang po sa ating mga tagapakinig bilang pating message po. Ang sa katuparan po ng pag-award ng mga livelihood projects ay patunay na dito sa ating pamahalaan ay patuloy ang pagbibigay ng ayuda sa ating mga manggagawa at ang pera talaga ay naipaabot dun sa mga higit na nangangailangan. Salamat po, ma'am. So yan tabi Sir Pio si Regional Director Maria Zenaida Campita. Digdi sa tuyang pinagsubaybayan. Digdi sa nasabit na daga location. Kay Batabi Sir Pio, Senior Director Edwin Peralta on assignment. Ako po si Luwens Bur Sebastiano. Thank you so much sa Luwens. Kasabay dyan si News Direct Edwin hali sa Albay Astrodome sa massive na rollout man ka na tupad. Maabot dyan si Secretary Belio and through the efforts man yan nara Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. sa Cobicol. May hapot kita, may apod. Hello, good morning. Good morning po. Yes, opo. Dito po sa Daraga, bakit walang mga nakakarating ng ayudang katulad ng Legaspi? Yan. Sandali po madam at ating i-verify po din yan, yung mga sa senior citizens din po dyan sa Daraga. Ano po? Kasi lado-lado po muna ito. Po. Saan po kayo sa Daraga? Hindi po sa San Roque.
Sige po. Sige mag-verify kami kung meron din ganyan po sa Daraga kasi initially dito po Sana yan sa ganun Legazpi po din ano. ang natatanggap dito amin. Kawawa naman. Opo. Naintindihan po namin yan. Ifa-follow po namin ano po. Opo. Thank you so much. God bless. Sige po. Salamat po. Salamat. Okay. Sige tabi. Duman pa sa naghapot kan mga schedule mandigdi sa Legazpi. Maki-verify na lang po tabi ha. Ang asigurasyon ni Pido Garbin Jr. ni Congressman Pido Garbin Jr. gabos po na barangay digdi sa Legazpi. Igo po kamo nin cash assistance itong sa mga senior citizens. So schedule tabi makipag-coordinar na lang kamo sa indong mga kapitanes or sa indong man na mga presidente dyan kan senior citizens. Ano? Buda igwa siyempre aning diit na pinagapod na IRR, Implementing Rules and Regulations. Arog halimbawa, kung duwa na kamong senior citizen mag-agom o pareho kamong senior citizen na pareho gong benepisyo, susaro sa naman ang matatawan tanganing sa iba matapod man. Ano? Yan, arog po kan tabi ha. Basta gabos na barangay, aabuton yan initialmente digdi po sa siyudad ni Legazpi. Pading Jim, standby ta, inabot muna kita kan sa tuya pong pag-acknowledge kan oras. Oras Pilipinas, sakto, nasa sirkulo pa kita, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces.
Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga may mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, peke, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. Yeah. May bakuna para dyan. Kaya bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis.
Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaw sa trabaho. Asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para
ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tignas, peke, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Kaya muna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Todo Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364. Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, halit sa DOH, CHD Bicol. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Paano lamang kayan? Sarong report tapos babay na kita. Pading Jim, go, go, go. Yes, salamat Tabi Pading, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niyatong bareta, pinagahagad kan sa Gunang Bayan kan Pulangi sa pagi kan resolusyon ay pinasar ni PCL President Board Member Giselle Salceda, Chairman Committee on Tourism, address sa local chief executive in tourism office na kung po pwede ibalik na sa tinatitindukan Honorable Tony Camilo Jacob. Ining si Camilo Jacob ipinangaki sa Pulangi kung sa historical ang buhay kayo sa pagsabing sa Rusya sa 15 martires na implikar bilang conspirators kontra Spanish Revolution durante kan taon 1896. Binadil ini sa Luneta, 4 na daw pakalihis Badilon, si Dr. Rizal. Ayun. Ang revolto kay ni Camilo Jacob, pinatindog panahon kay ito ni dating Gobernador Joey Salceda, kung sa Enrico Mindado reconocido ini,
sa National Historical Council of the Philippines kung kaya bako karaw-karaw ang kontribusyon kay ni sa istorya para sa tuyang nasyon kaya importanteng maray na matuunan ni atensyon kan lokal na gobyerno kan Pulangi ang resolusyon ni Kagawad Board Member Giselle Salceda. Maging si ABC Federation President Adrian Salceda, Nonoy Adrian Salceda, naging testigo durante kanitinindog ini pinag-reconocer ang revoltong inikan NHCP sa pamamayon ni Rene Escalante. Durante kan bagyong Rolly Tabi pa sa sobrang kusog kan paros, tumnog pa si ining revolto, Camilo Jacob, sa natitindugan kay na So, location kan kumpadring Jim, so dyan sa may, kumbaga, so may bilog-bilog man na, kinaaban na revolto? Sa hampangan ni mahiling Kansanguni ang Bayan Building, Ay, iyo. hampang duman sa munisipyo. Iyo, oho, sige. Kunyan, kan ini makasugon sa paraw, sinakubinin na nahulog. Pagkatapos na mahungkang, napasala, so payo ang tuminom-inog pa para sa na-disquid, na-distroso, napugutan payo. Isus ko. Kanya na nahagad sa resolusyon ni Kagawad Giselle Salceda na kung po pwede restoraro na ini asin maibalik sa original na lokasyon sa pagsabing pighanap na inikan publiko digdi sampangan kan Sangguni ang Bayan na nakatindog. Pighanap niya to kung sa'y nasulawas, napagaraman niya to na yaon ini sa kusina sa Sangguni ang Bayan kan Pulangi. Duman ipinag-safe keep. Oo, pigreiterar ni Kagawad Giselle Salceda, maging kanibang membros kan Sangguni ang Bayan, lalo na ni ABC Federation President Kapedrian Nonoy Salceda, konforme na may balik ang revolto sa pagsabing kaparte ni kanistorya, at hindi basta na sa nakatiwangwangan, lawas kay ni digdi sa laog kan kusina sa Sangguni ang Bayan kan Pulangi Albay. Roger! Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim and salamat man kan sa inyong pagantabay. Masunod, PhilHealth. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.